Tuloy-tuloy. Hindi, I mean the concert itself. Para, at least alam na. Buka na nga dito mo Ate Lily tayo. Ate Lily. Hello. Good evening po and Merry Christmas to everyone. The St. Jude Parish, together with the PPC, prepared a concert for everybody. So while we are waiting for the Mass, please enjoy and listen to the songs prepared by all the choirs of St. Jude Parish and also some of the children from St. Jude Parish. Thank you po.
Libo
Bakit? May nakabit.
Ang nagsindi dito
Dahil ikaw ko, dahil ikaw ko, ang star ng Pasko. Akit ka sa ambong mamaya sa restaurant.
Minsan mo, kalong-kalong ng iyong na. Minsan mo, may inig ang iyong mga mata. Batid mo ba, kailangan maghihintay sa'yo? Nananalig ang haba ng pagsilang mo, mga pasto. Sasawsaban ay nabubuhay at lumhay. Mula sa lahat ay nakaalay, nalay dito kamanyang at lihat. Para sa'yo, Jesus, hari ng sanlibutan. At nagsisingawin ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa